welcome to my vlog. Ano na iba? Sa? Bulok. Kutsilyo ba kutsilyo? Ano ba ito nagkawis ilaw? Maulit na siya, may nagkuhan ka na. Naglukot naman ni dapat. Malagod, basta kayo mabasa. Mabasa man dilis ang video. Mabasa. Ah, good. Kuan oh, ano man eh. Kuhan pa. Hindi ra ko kuan. Metalik isa W. Kana aki pinagngana. Ano nakidrone man eh. Makita ang pod bas na nay